Nang, kamusta ka nang? Mayat eh. Mayatain? Mayat mga iprangkan? Wag. Kakabsat, update para kini inang, hantay pa may erwar isuna. Dinamag ko tata dyan ti doktor no, mabalin isuna ng erwar. Ngayon ko na di doktor nga ako, pababain ta pa yung ingana 140, 80, dahil dara na. Tapos nitigas na makarwar ka no isunan. So nga itapta, extend pa lang isuna iti may sarabi karkararag tayo nga isuna kat malainganin. Ganyan bumaba GBP ng tapos nitigas na kat makadwa tayo tumatisunan. Kaya dagito iti daddo mga video kanya na limitado lang nga rod. Kaya boyain tayo kabsat. Nang, kamusta ka nang? Mayat eh. Mayatain? Mayat mga iprangkan? Wag. Hanggang ano na, high blood Pati na amang nagbantay pa ito yan? Yun natigay ka blok. Yak mo mabagka dati. Nagbitiran tayo siya. Nang, nabuyak aja vlog ni Toro. Na amang maturog taba yaon? Baliktad ba tayo? Baliktado niya ro doon. Gusto mabantayan na yun. Iso mo tikas lang mabantayan na iti yam amak ko no kwa, agrobing aja kwa, nurse. Tapos iso nanti matudukan dati kwa, swiro. So kaya hindi makita ta nakakumo. Ha? Kumkumo to. Kumkuma. Sorry na malawanan na nga. Iso mo kami di maturog. Sige mo tagbanbantay. Baliktad ya. Baliktad niya ro. Yung barbaring makawit yun, nabigatan na. Naman siguro. Ano siguro? Lumawang kata, matutukan na kata siro. Pag mayatan, magbanbantay ka sa hospital ka, makipagpangpangan ka magagad yung prutas eh. Nay. Yan lang. Siyempre Ayos ka lang nang? Ayos ka lang? okay lang. Basta na yung ulaw yung ide ka de? Pagpaputak pa yung magmag ng rutan dyan, hindi mapanaglakon. Tatangay, mayatay? Patay na yan. Mayatay, mayat man nabigatan. Kasi yun ang lang hindi ko. Kaya kararag tayo, makaruar kayo nabigatan? Mayatay? Partakan nyo tayo agpalaing ta adopay ti paragsakin tayo nga tatao. Amuyo kakabsat, makaikawala unay nga ti inang naawan iti pagtaingan ket kasla natukol iti iti pagtaingan. Ta kurang kakabsat, ta dayjay ubraan na hang kumaubra amin. Adya agluto, aglaba, agaginaw, ken nagbantay ti tindaan hang kumaubra amin so nga makaikawa. Hi! Si Inang, kamusta? Medyo okay na siya, hindi na raw masyadong nahihilo. Oh, di very good. Kailan uwi nyo? Nya? Depende kung mapababa yung BP niya. Sabi ng doktor, basta pag mag 140 okay na raw. Oh, di very good. Kumusta raw yung sari-sari store niya? Namimiss niya raw. Eto, marami ng benta. Marami ng benta? Oo, maglilista na ako ng mga wala. Galing mong magbenta Siyempre pantay nga ako dito. Basta alagaan mo raw tong store niya. Oo. Luto lang ako ng baon namin, ako na magbantay. Oh, sige. Rotation. Si Katuro kagabi Ikaw at si ngayon. Amang, ako naman at si Amang. Okay. Ayaw iwan ni Amang eh. Siyempre, alam na alam din si Inang. Siyempre Parang ako, love na love kita.